Drugstore Chamber 3F. Wala tao. O, di ba? Wala tao. Wala tao dito. Kami lang dalawa. Ako palo sa pula. Pag may lumabas dito na dilaw, papaluin ko na naman. Wala pang dilaw. So, dito na kayo pumunta. Kasi walang tao dito. Palo lang. Diba? Hintay lang. Close up natin kung paano pumalo tong balon to. Oh. Palo Georgia. Diba? Palo ng palo. Pula. So wala pang dilaw. Wide natin para makita kung mayroong dilaw. Oy, ayun, wala ng tao. Ako na lang mag-isa. Kawawa naman ako. So meron ako nito. Ayan, 3 na lang natira. Hantay muna ako. Meron bang tao? Maya na tayo mag-extend, baka mawala yung internet. Oh, buhay pa pala itong isa. Hindi wala nawala. Kaso wala pang dilaw. Pero may dilaw nata. Naka-auto mine yan. Pwede yung patayin. Wala pang dilaw. Wala pang dilaw. Doon yung tutubong dilaw. Doon. Kaso lang, nawala yung internet. Doon tutubong dilaw doon. Kasi pag marami dito, siyempre hindi dito tutubo. Doon yun. So wala ng dark steel. Doon tutubo ang dilaw. Ano nga ito? Nandito, 2 dilaw tsaka 3 pula sa 3F. Minsan 1 dilaw lang, tapos 2 pula. Yun lang, dito kayo sa 3A pumunta kasi wala kayong kaagaw. Yan yan, maganda dito, maraming ticket. Diba? Punta na kayo dito sa 3F. 3F kayo. Bye bye.